So eto nga ho, mga bossing. Oh, um yung sa barko nga po, mga boss chief amo sir, gustong pagmukain, no? Ng China na kumbaga nanutok daw po tayo ng baril. Nanutok tayo ng beng, -beng mga kababayan. Di ho ba? Siyempre, iisipin ng um, buong mundo 'yan. Iisipin ng buong mundo 'yan, mga kababayan na ano? Na ino eh ang Pilipinas pala ang nagpo-provoke. 'Di ba? Ang Pilipinas pala ang nagpo-provoke. So ngayon, mga bossing, eto po yung katotohanan. Kasi eto mga DDS ang ipapakalat niya. Oh, Pilipinas nagpo-provoke talaga. O oh, kita mo? Ini-sinusuong inisi tayo ni President Bongbong Marcos sa gera. Kagaya na lang ho ito. Oh, mabalik natin si ano, si Bossing. Oh. Handa ka na ba, kabayan? Oh, pag hindi mo alam kung ano yung totoo at kung ano yung totoong nangyayari, mga bossing, eh iisipin mo, nako, ang presidente natin, talagang iniuumang tayo. No? Talagang iniuumang tayo sa gera. Oh. Ngayon ang China na... natin ito, mga kababayan, ha? Oh, pakinggan natin pero hindi ko na ipe-play mismo 'yon ang panunutok ng baril sa kanilang Coast Guard ang mga sundalo natin na nakastasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nangyari yan sa kasagsagan ng resupply mission Aha. dahil inagaw naman daw ng China at itinapon pa sa dagat ang mga pagkain na para sana sa mga Pilipinong sundalo. Nasa front side ng Manitagyan, Sirenia. Biruin yun mga kababayan. Ano ho? So ngayon, dahil nga po, yung gold tab o yung betlog ni dating Pangulong Duterte eh, urong sa China. Kaya nga po ito, uh, uh, tubig at pagkain na lang ang naipapadala doon sa BRP Sierra Madre, mga kababayan. Kasi nga daw po, eh, merong, kumbaga, itinuloy lang kung ano lang yung posible at gusto ng China, mga kababayan. Tubig at pagkain, magre-resupply ang ginawa pa ng China, inagaw at tinapon sa dagat, mga bossing. So, paano na po yun, yung mga kasundaluhan natin? Tapos, sasabihin itong mga DDS vloggers, um, tayo yung nagpo Ano, hayaan mong magutom na lang yung mga kasundaluhan natin dyan? Di ho ba? Eh, nasa na yung sinasabi nyo ang mamatay ng dahil sa yon. Nasa na yung tapang ninyo? Yung tapang ninyo, wala. No, nandun sa kung saan man. <laughs> Yang mautog mautog ninyo palitan ay ah, yung maisog ninyo palitan nyo na mautog. Dahil hindi hindi kayo totoong matatapang. No? Matapang kayo saan? Sa pagbibintang. Matapang kayo saan? Sinig sinigawan kayo ni Morales, di tahimik kayo dalawa siyan. <laughs> sinigawan ni Morales. Eh sir, hindi naman po ganun na ano. <laughs> Tuloy ho natin mga kababayan. Yelpawi. Isang bagong video ngayon ang pinapakalat ng China para akusahan ang panunutok ng barila mga sundalong Pilipinas. Ayan, ito. Papakita ko ho sa inyo kapag ka ganito. Ayan. Ayan, di ba? yon? meron pong ano. Meron pong... Yung nakabilog, ano po, sa ilalim. Kumbaga siguro napuno na din ho yung kasundaluhan natin, mga kababayan. Eh pagkain ho nila yun. No? pagkain nila yon oh ano papagutom sila doon eh kesa mategi kami sa pagkagutom dito sige na papalag na kami di ba matagal na pa lang nangyari yon boss mark nung may pa oh balik tayo dito ha Sino na sa BRP Sierra Madre ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal? Nangyari umano ang insidente nitong May 19 sa kasagsagan ng airdrop supply ah? mission ng Pilipinas para hatira ng supply ang mga sundalo. Base sa video na inilabas ng Chinese state broadcaster na CCTV, pinapalabas nitong nanutok raw ng baril ang dalawang armadong sundalo ng Pilipinas na nasa deck ng barko. Nanutok ng baril yung dalawang armado na sundalo ng Pilipinas, mga kababayan. Pero hindi nila sinabi kung ano yung naging umpisa at sila ang nagumpisa. Ano ho? Kali na may nagtatanong sa akin. Oy, Mark. lalabang ka ba? Ay, oo. Oh! oh, asahan nyo, nandiyan ako sa Pilipinas kapag nangyari yung ano nyo, pantasya ninyo. <laughs> ano? Yung pananakot ni Binoy. Asahan nyo, nandiyan ako. Oo. Oh. Sabi ko nga eh, di ba? Kung, o, oh, ang ating mga bayani, eh inialay ang buhay nila para makapamuhay ho tayo ngayon, mga kababayan, ng malaya. Bakit hindi natin isukli para dun sa susunod na henerasyon? Di ho ba, mga bossing? Eh kaso mga DDS, uh, takot pa. uh, <laughs> hindi kami, hindi kami sa, oo oh, una kayo. Kaming mga DDS, huli kami. Diyos ko po, Lord. Siguro baka nasa hulihan pa nila si Robin Padilla, mga kababayan. O, oh, tuloy. Ako, nang lapitan sila ng nagpapatrol yung mga tauhan ng China Coast Guard. Bagamat hindi na pinakita sa video, lumabas din sa ilang ulat na inagaw-umano ng China ang hinulog na supply... Oh, ayan, ayan ha. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan mga bossing. Ito yung, ayan, yung ating, ano tawag dyan? Ja yung aeroplano tapos yung me, medyo kulay puti na inihuhulog na supply ho mga kababayan ayan i-play lang nating onte kasi ma-copyright tayo dito eh sa barko saka itinapon oh. ang mga pagkain sa dagat oh saka itinapon pambubuli ho mga kababayan binubuli ka na oh tapos <clears throat> ang ipopost mo pa sa social media mo eto handa <laughs> ka na ba kabayan okay lang sa iyo binoy 'Yung pambubuli ng China? Aba. Ibang klase ka, sir. <laughs> Natutuwa kami sa inyo, no? Natutuwa kami sa inyo sa kagaganyan ninyo. Hmm. Hinarang din umano ng China Coast Guard ang medical evacuation sa isang spot, oh, patiho. 'yon mga kababayan, no? Patiho 'yung kumbaga 'yung mga supply na medical kasi meron alam alam ko mga bossing merong isa sa atin sa kasundaluhan na kailangan ng medikal na... may sakit. O, oh, yun. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ng News 5 ang Philippine Navy, Philippine Coast Guard at iba pang ahensya ng gobyerno tungkol dito. Pero kung 2016 arbitral ruling ang pag... Palitan nyo na yan, maisog ninyo. Sabihin nyo, ilagay nyo, pabuli. Oh. Mukhang payag naman kayong binubuli tayo ng ano eh. China eh, di ba? Oh. Yung maisog ninyo, palitan nyo na, pabuli. Oh, okay lang naman yata sa inyo. Di ho ba? Oh, pati yung medical, eh ang gusto nila matuluyan ho ang mga kasundaluhan diyan. Magutom, ano pa? Magutom, mategi dun sa sakit. Di ho ba mga kababayan? <coughs> ako ho kung pagbibigyan ako at mapagbibigyan ako. Kung sakali man na itong mga kinatatakutan at kinaduduwagan ng mga DDS eh mangyari ay mga kababayan um, talagang kukuhanin ko o aabusuhin ko yung ch uh, chance na mangyari sa buhay ko yun naghahanap na ng tunnel pagtataguan si Robin Diyos ko po Lord lalaban si Binoy pag nandyan si Direk gwapo <laughs> talaga Janice kakasabi nga lang sa amin dugyot vlogger daw kami eh yung nagsabi sa amin, eh yun, nanlilimahin yung muka araw-araw. Mano ba namang ano? Maligo muna bago mag-vlog. <laughs> Ay, nako Lord. Talagang kayo pa yung mega nang magsalita ng mga ganon ha? Babasehan, malinaw na iligal ang pagpapatrolya ng China sa Ayungin Shoal na pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. O, oh, lagpas pa sa ating teritoryo. Okay lang sa inyo yan mga DDS. Okay lang. Okay lang. Karapatan natin pero takot kami eh. Di ba? <laughs> oh. Ilang beses nang nagbanggaan ang mga barko ng China at Philippine Coast Guard sa bahaging yan ng West Philippine Sea. Pero ayon sa China, malapit na raw silang mapuno. Yan ang babala ng Defense Minister nila sa si pagdalo nito sa Security Forum ng 21st Shangri-La Dialogue sa Singapore nitong weekend. Ayon sa opisyal, matagal na raw nagtitimpi ang China. Oh, matagal na daw nagtitimpi ang China. Ito yung si ano, Chinese Defense Minister. China has maintained sufficient restraint in the pace of rights infringement and provocation but there are limits to this. Eh mga kababayan, so plato ni BBM eh. Ano po, nung nandoon siya sa, sa Singapore, mga bossing. Eh. Anong mga ilusyon yung pinagsasasabi diyan? Ha? Kayo lang yung nakakaalam niyan. Oo, oh, oh. habang tumatagal na ko kay Sir Mark. Ay, wag. Ingay. <laughs> ah, na ng umano'y panghimasok at panghahamon ng ibang bansa sa South China Sea. Pero may hangganan daw ito. Walang oh. bansang direktang pinangalanan ng opisyal. Pero malinaw na Pilipinas at Amerika ang tinutukoy nito na pareho rin dumalo sa forum. May umiiral na Mutual Defense Treaty ang Amerika at Pilipinas at isa ito sa mga bansa na sumusuporta sa posisyon natin sa West Philippine Sea. Pero ang pinakainalmahan ng Beijing ang pagde-deploy ng Amerika ng Ballistic Missile System sa Joint Exercise ng Pilipinas nitong Abril. Eh bakit nakikialam sila doon? Ano ho, eh nasa Pilipinas naman, kung sana nag-deploy sa China, doon sila makialam. Eh kung nasa Pilipinas naman, eh baka takot lang ho sila mga bossing. Diba nga nung isang araw eh, napaano na sila eh, open kami sa pag-uusap ulit sa Pilipinas. Kasi sinasabi ko sa inyo, mga kababayan, di ba?